What's up mga pre? Ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon, nandito tayo sa MSI at titignan natin ang Vigor GK40 gaming keyboard. Vigor. Ayun. So, unboxing lang to and overview ng product na ito. So, i-test naman natin siya, titignan natin yung RGB LED mamaya, pero hindi natin siya i-review or i-benchmark. So, titignan na natin kung anong meron sa keyboard na ito. Again, ito yung GK40. Vigor, I don't know. So, supportin niya ang RGB Mystic Light. Sa harap pala ng box, may kita nyo kagad yung itsura ng keyboard and also yung name. Tapos nakalagay dito, gaming gear. And also in the side, yan, MSI and its product name. And dito naman sa likod is yung kanyang features. Kung lalapit ako, makikita nyo ang features niya is multicolor LED backlighting, so RGB. May multimedia function keys, water repellent daw siya, and also meron siyang Mystic Light software kasi RGB nga siya. Meron din siyang anti-ghosting capability, so up to 20 keys. Integrated wrist rest, so hindi siya natatanggal kasi na-integrated. Interface naman niya is USB 2.0. Operation system, pang kahit ano, hindi mo binabasa yan eh. Braided 1.75 meter cable length. Yun yung gold-plated connector, yun nga yung USB. So sabi nga, 1.7 meters yung haba ng cable. And also, ang weight niya is 1,057 grams. So, halos 1 kilogram. Alright, so ano pa hinihintay natin? Buksan na natin tong keyboard na ito. Right? Ganito yung tsura niya pag binuksan nyo. So, yung keyboard na agad. So, walang fancy packaging. Oh, okay. Interesting. Tingnan muna natin ano yung kasama ng items. So, pag binili niyo itong product na ito, ang kasama lang niya is itong manual para sa keyboard, which is yung GK40 Vigor. Hindi ko na sasabihin ito, nainis ako dito. Vigor. Basta, Vigor na lang. Sige. GK40 manual gaming keyboard. So, yan lang yung kasama niya. Wala siya ibang kasamang items. Wala man lang key puller na nakasabit. Wala. So, isa ba itong mechanical keyboard? Hindi ko nakita eh. Feel ko membrane to. Kasi nafe-feel ko na siya. Yep, it's a membrane. Membrane keyboard. Membrane gaming keyboard. So, hindi siya mechanical pero water repellent siya. Una makikita natin dito is yung kanyang MSI gaming logo dito. So I think magbabacklit yan mamaya pag sinaksak natin yan. Next naman is yung kanyang MSI Dragon logo dito sa taas ng numpad. Yan, makikita nyo. And normal keys, may gaming fonts. Meron din siyang multimedia function keys. So hindi siya dedicated keys. Function keys siya. Ayan, multimedia keys dito sa taas. Ano pa meron sa product na ito? So, yung gaming mode niya, ito. Ayan. Kita niyo ba? Ayan. So, sa likod naman tayo pumunta. Meron tong adjustable. Oh, okay. So, adjustable yung height ng keyboard na ito. So, makikita nyo, meron siyang dalawang level. So, dito tayo. Pwede siyang hindi gaano katangkad. Dito pala ako. Pwede siyang hindi gaano katangkad, ganyan. Or yung last level, which is mas matangkad dun sa isa. So, parehas silang may rubber feet. Kaya kahit naka-taas to, hindi magsislip ang keyboard nyo. May rubber feet din. Yung keyboard na to dito, sobrang laki nga eh. Dito. At saka, yun lang, dalawa lang sa baba. Tapos rubber feets na agad dito sa mga flip stands. Ayan. So tingnan na natin gano'ng kataas to. Okay. Sakto lang pala. So yan yung yan yung level 2.
Ito yung level 1, yung mas mababa. Ayan. Napansin ba kayo? Parang sakto-sakto lang eh. Ayan. Anyway, ayan, yung buong keyboard. So sa cable, again, sinabi kanina, 1.75 meters daw ang cable na to. So braided cable siya with USB 2.0 gold-plated cable. So ayan, gold-plated siya, braided. And also yung construction niya is plastic. Nakikita niya, i-flex ko siya. May flex sa kanya pero hard plastic naman siya. So walang padding yung kanyang armrest. So plastic rin siya, buo, plastic yung case. So tignan natin kung mabubunot natin tong membrane piece na to. Okay. So, ito, nabunot ko siya. Yung kanyang mga keycaps is... Ang keycaps niya is double shot keycaps. Gulat kayo, no? Naka-double shot. Kasi, pwede kayong maglagay ng mga mechanical keys dito sa keyboard na ito. Hindi siya mechanical keyboard pero makakapaglagay kayo ng mga mechanical keycaps. Yung mga keycaps na ginagamit nyo sa mga mechanical boards nyo. Kasi feeling ko ang approach nila dito is semi-mech. Makikita nyo dito. Ayan. Makikita nyo semi-mech. Ayan. So pwede kayong maglagay ng custom keycaps nyo pero membrane pa rin siya. Alright. So okay naman yung feel, hindi naman siya ganun ka membrane-y, may mga click pa rin sa kanya. Pero at the end of the day, membrane pa rin. Yung actuation niya kasi halata mo pag membrane. Alright? So, tignan naman natin kung anong itsura nito kapag naka-on. Yan, ang ganda ng RGB niya. Kita niya? So, in terms of sa RGB, okay naman yung kulay niya. RGB design, nakikita nyo, nandito nga pala yung controls para sa speed or sa brightness. Gagawin nyo lang is ito, function key. Yung dragon logo kanina na pinakita ko. So yan, naka-off. Yan, naka-on. So pwede mong taasan yung speed. Ayan, para may epileptic ka na or bagalan mo. Ayan, binagala ko na. Alright. So kung sa camera may nakikita kayong parang flicker siguro sa camera lang yun kasi sa normal ay hindi naman nakikita yung flicker niya. Normal naman yung RGB niya dito. Ayan. So red tapos RGB lahat. So pwede nyo itong adjust gamit yung Mystic Light software. Also sasabay rin to sa system nyo kung naka Mystic Light kayo. Mystic Light kayo sa build nyo. So ayan. RGB, membrane keyboard, plastic construction with integrated wrist rest. So tignan ko nga kung comfortable siya. Sa testing ko, type test. Ayan, okay naman. Ito nga pala, sound test. Alright. So yan. Yan yung MSI. Ganyan siya pumatong. Yan. Dati ko tatayo. Alright. So, dyan nagtatapos ang ating review para sa Vigor GK40 gaming keyboard. So, kung nagustuhan na itong video na to, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, huwag kayong mahihang mag-comment sa comment section at may mga sasagot naman ng mga pre dyan. So, tignan nyo. Anong matingin nyo sa keyboard na ito ng MSI, yung kanilang GK40. Mag-comment lang kayo sa comment section. And also, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. May donate link na rin kami sa aming video description. Kaya kung gusto mag-donate, punta lang kayo sa video description. Kaya kung nagawa nyo na yun, like, dislike, subscribe,
kung ano-ano pa. Maraming salamat at see you on the next episode.